Sa mga pagunahing balita, bus driver timbog sa bypass sa Tabaco City. Fetus natagpuan sa ilalim ng tulay sa Malinaw, Albay. Mangingisda na inatake mo ng epilepsy habang nangingisda na lunod. At may 4,000 kilo ng bangus, inani ng mga mangingisda sa Camarines Norte. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Huwebes, ika-4 ng Setyembre. Arestado ang isang bus driver matapos na makuhanan ng shabu sa ikinasang buy-bust operation sa Tabaco City. Ayon sa PIDEA Bicol, kasama ang suspect sa kanilang listahan ng Regional Target Listed Drug Personality. May report si May Insinares. Timbog ang isang bus driver matapos makuhanan ng droga sa buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Bicol sa Barangay Fatima, Tabaco City alas 3 ng hapon nitong Martes, September 2. Kinilala ang suspect na si alias Chi, 42 anyos at residente ng nasabing lugar. Ayon kay Carlo Fernandez III, tagapagsalita ng PIDEA Bicol, kabilang ang suspect sa kanilang listahan ng Regional Target Listed Drug Personality. Nakumpiska sa posisyon ng suspect ang 7 heat-sealed plastic sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na 10 gramo at nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Isa po itong conductor bus driver. So napag-alaman na hindi lang po isang lugar ang binibentahan dito. So kaya po siya naging isang Regional Target Listed Personality. Yun na po siguro kaya siya nakakapag-ikot at nakakapagbenta na rin po siya ng pinagbabawal na gamot. Nasa kustodiya pa ng PIDEA Bicol ang suspect, maging ang mga nakumpiskang droga para sa kaukulang disposisyon. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Well, sabi nga po ma'am ng ating Regional Director si Attorney Jack D. Guzman, mahaba po ang kamay ng batas. So, tigilan nyo na po ang pag-i-involve po dito sa pagbebenta at paggagamit ng legal na droga. Kasi po, eventually talaga po, lalo po ngayon pinapaigting po talaga ang mga operasyon, lalo na po sa ating mga pantalan, mahuhuli din pa kayo eventually. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Isang fetus ang natagpuan sa ilalim ng isang tulay sa Malinaw, Albay kahapon. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng pulisya para matukoy ang nagtapon sa naturang fetus. May report si Mel Moral. Isang babaeng fetus na isinilid sa karton ng cellphone ang natagpuan sa ilalim ng tulay sa Barangay Balsa, Malinaw, Albay. Mag-aalas 7 ng umaga kahapon nang makita ito ng 2 batang magkapatid na maliligo daw sa ilog. Ayon kay punong Barangay Nelson Rico, nabalitaan niya lamang ito sa kanyang sekretarya. Nakumpirma niya daw ito ng personal na makita ang fetus na kaagad niya namang ipinaalam sa pulisya. Una kong tinawagan yung police station ng Malinaw. Sabi sa akin ng police station, o sige ka, pupunta kami dyan, huwag mo munang galawin. Tinanong ko doon yung 2 bata, sabi ko, saan mo nakita? Doon sa may bato, sa yung tabi ng ilog, nakasampa doon sa ibabaw ng bato, at saka kinuha nila, linigay nila doon sa buwangin. Ayon naman sa Malinaw MPS, nasa 5 o 6 na buwan na ang fetus na posibleng 2 oras pa lamang sa lugar mula ng itapon. Nakipag-coordinate po kami sa RHU ng Malinaw at nag-conduct po ng examination po si Doc doon sa fetus at napag-alaman po na 20 to 25 weeks na po itong fetus pong ito. And yung time of death niya is around 5 AM in the morning. Yan po kasi fresh pa po yung yung fetus po nang nakita po ng mga residents po ng Balsa.
Matapos na masuri sa Rural Health Unit, agad naman itong dinala sa simbahan para mabendisyonan bago ilibing. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad para matukoy ang nasa likod ng pagtapon. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Mel Moral. Wala nang buhay nang matagpuan ang katawan ng isang mangingisda sa Bato, Camarines Sur. Posibleng inatake daw ito ng kanyang sakit na epilepsy na nagresulta sa pagkalunod. May report si Angeline Dagta. Alas 10:30 ng umaga kahapon nang matagpo ang patay at palutang-lutang sa dagat sakop ng Zone 1 Barangay Bacolod, Bato, Camarines Sur ang katawan ng isang 60 anyos na mangingisda na residente ng Zone 3 Barangay Tagpulo, parehong bayan. Batay sa investigasyon ng Bato Municipal Police Station, may sakit na epilepsy ang biktima na posibleng nagresulta sa pagkahulog nito sa sinasakyang bangka habang nangingisda. Kahapon po ng umaga, na-report po yung sa amin yung insidente around 10:30 a.m. ng barangay official po ng Barangay Bacolod, Bato Sur, na meron pong nakita sa may lakeshore portion po ng Zone 1 Barangay Bacolod na may tao daw po na nalunod. At sa pagresponde po ng aming ng investigator, kasama na po doon yung taga MDRRMO ng Bato. Doon po nakita nila, natagpuan po yung wala ng buhay na biktima na base po sa pag-iimbestiga, pagtatanong-tanong ng aming investigador sa mga kamag-anak nitong biktima, ito po ay may history ng epilepsy na pinaniniwalaan po na inatake at bumagsak sa tubig na sanhi po ng kanyang kamatayan. Wala naman umanong foul play sa insidente. Base po dun sa investigasyon, sa interview po ng kapamilya, ito po ay nung umaga lang din po yun, ma'am, nangisda itong biktima. Base po sa pag-imbestiga, ma'am, wala naman po na kaming nakikitang foul play sa pangyayari. If in case na meron pong nararamdaman sa kanilang katawan, kung may sakit, tulad po nito, nung may epilepsy or may sakit sa puso or may high blood, siguraduhin po natin at least may kasama po tayo na mangingisda or gagawa sa kanilang isdaan para at least in case po na may maramdaman sila, meron silang makakasama at aalalay sa kanila. Sa ngayon, hinihintay na lamang ang resulta ng post-mortem examination sa labi ng biktima para makumpirma ang dahilan ng pagkalunod nito. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Angeline Dagta. Susunod, rider na sangkot sa road crash nakuha na ng iligal na baril. At ginang na lumalaban sa sakit na colon cancer, nananawagan ng tulong. Yan di ba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Arestado ang isang motorcycle rider matapos na mahulog ang bitbit nitong baril habang sinasaklolohan ng otoridad matapos na masangkot sa road crash. Nakainom din ng alak ang sospek ng maaksidente. Narito ang buong ulat. Kalaboso ang isang motorcycle rider matapos na mahulog ang kanyang bitbit na hindi lisensyadong baril habang sinasaklolohan ng otoridad dahil sa pagkakasangkot sa road crash sa barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon, alas 8:20 ng gabi nitong Lunes, Setyembre 1. Kinilala ni Police Staff Sergeant Marlon Carrion, IOC ng Castilla MPS ang sospek na si alias Manny, 35 anyos, may asawa at residente ng Purok 4 Barangay Sinibaran, Matnog, Sorsogon. Batay sa investigasyon, isinugod ng mga tauhan ng MDRRMO Castilla sa Castilla District Hospital ang dalawang sugatang rider. Subalit nang ibababa na ang sospek sa ambulansya, aksidente namang nahulog ang bitbit nitong 38 revolver na kargado pa ng 5 bala. Wala naman siyang naipresentang legal na dokumento, kaya matapos na masuri ng doktor kung saan wala naman siyang tinamong seryosong sugat, agad siyang idiniretso sa Castilla MPS. Nung gabi po na nirespondihan siya doon sa hospital, base sa kanya isa daw po siyang member ng CACGU. Gamat wala naman pong naipakita sa aming ID. So nung tinanong kung mayroong papel, hinanapan ng papel ng ating investigador yung itong suspect, ay wala siyang naipakitang kaukulang dokumento kaya inaresto siya ng ating kapulisan. Lumalabas naman na nakainom ang suspect ng maaksidente. According sa base sa aming pag-iimbestiga doon, pagtanong-tanong sa mga bystanders doon, itong vehicle 1, galing siyang kumadkad kasi bumili po ng ng ulam, ganon. And then ito naman si vehicle 2, galing po siya sa barangay San Rafael going to Kumadkad. So nag-overshoot siya, ma'am. Pumasok siya dito sa linya nitong galing Kumadkad kasi blind curve yun, ma'am eh. Siguro hindi niya na naiwasan kasi lasing, ma'am, lasing po itong driver to. Nahaharap ngayon ang sospek sa kasong paglabag sa RA 10591 o illegal possession of firearms and ammunition. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Isang ginang mula sa bayan ng Rapu-Rapu, Albay ang matapang na nakikipaglaban ngayon sa sakit na colon cancer. Nais niya daw na madugtungan pa ang kanyang buhay kaya hiling niyang matulungan siyang makapagpagamot. May report si Hercules Barbacena. Pagbubuhat ko hindi mapagano. Dahil sa sakit na colon cancer, nanghihina at halos butot balat ng 55 anyo sa sinanay Salve Dalipi ng Rapu-Rapu, Albay. Lumubo na rin ang kanyang tiyan at hirap ng makagalaw. Dala ng kahirapan, pinagtsatsagaan na lamang niya ang isang maliit na bote ng ointment para maibsan ang sakit na kanyang nararamdaman. Kwento niya, taong 2021 nang siya'y ma-ospital at nalamang may bukol siya sa atay na nagdulot ng komplikasyon sa kanyang baga at kidney. Inirekomenda daw ng doktor na kailangan niyang sumailalim sa operasyon, subalit wala naman umano silang sapat na pera para sa kanyang pagpapagamot kaya ipinagpaliban niya na lamang ito. Enero ngayong taon nang bumalik siya sa ospital at doon na nadiskubre ang kanyang cancer. Tapos, pagka-recover ko, dinagtaba na baga ko. Pag abot naman na iyan, pag ibabagong tao, nagpuna naman siya. Sabi ko na, tayag bagsak ang lawas ko. Yun na ito. Hanggang sige na sana subaba-baba. Hindi, pagtira ko ng Jiris sa Rigaspe. Ayon kay Tatay Jerry,
umaasa lamang silang mag-asawa sa ipinapadalang pera ng kanilang mga anak na nagtatrabaho sa Maynila na sapat lamang para sa kanilang pangangailangan sa araw-araw. Di man nga ako nakakatrabaho, pumpakang pakauli ko aling nagtrabaho ko sa Cavite, pinaulaw kayo ni tayo na ito sa kamatian. Sundo mo niyan, dahil akong trabaho, siya ang pigbabantayan ko. Gaya ni Nanay Salve, nais ni Tatay Jerry na madugtungan pa ang buhay ng kanyang may bahay at para mangyari ito, kailangan nila ng mahigit 100,000 pesos para makapagpagamot sa ospital. Hiling nila na may makapagpaabot man lang sa kanila ng tulong para malikom ang naturang halaga. Kuwang kang gobyerno, kaso makasuporta man lamang kay dit na tabang samo na maoperahan sa kuya nga gawom. Kung magwilig na magtabang sa kuya, na marahay ako. Maglawig pa ang sa kuyang buhay. Sa mga nais naman tumulong, maaari kayong personal na magtungo sa kanilang bahay sa Purok 3 Barangay Sagrada o mag-contact sa mga numerong makikita sa inyong screen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Libo-libong kilo ng bangus ang matagumpay na naani ng isang organisasyon ng mangingisda sa Kapalonga, Camarines Norte sa loob ng 6 na buwan. Resulta daw ang magandang ani sa ipinapatupad na Special Area for Agricultural Development o SAAD program ng BIFAR Bicol. May report si Angeline Dagta. Umabot sa 4,226 na kilo ng bangus na nagkakahalaga ng 709,380 pesos ang nahuli ng Pamalakayang Asosasyon ng Kapalonga o PAACAP sa Kapalonga, Camarines Norte. Ayon sa tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Bicol na si Weng Brisha Briones, naitala ito mula noong Marso hanggang nito lamang Agosto. Resultaan niya ito ng kanilang Special Area for Agricultural Development o SAAD program na layong matulungan ang mga mangingisda sa rehiyon na magkaroon ng masaganang ani at kita na susi sa unti-unting pag-unlad ng mga mangingisda. We also provided capacity building para sa ating mga fisher folk. In fact po, dahil humahawak na rin po sila ng pera, they were also trained on financial literacy para po ma-manage nila yung kanilang mga income, yung kanilang mga kinikita as an organization. So sa aming mga benepisyaryo, ang tanging hiling lang talaga ng gobyerno, ng BIFAR ay yung lahat ng mga ibinibigay sa kanila ay alagaan nila, i-value nila at palaguin nila para din po ito sa kanilang kapakanan. Sa ilalim ng programa, binibigyan ang mga kwalipikadong asosasyon ng mangingisda ng farm inputs, gaya ng fingerlings at feeds. Isinasailalim din ng mga ito sa teknikal na pagsasanay. Regular din silang minomonitor ng ahensya upang matiyak na maayos na nagagawa ng kanilang mga benepisyaryo ang mga hakbang para sa magandang ani. Ito na rin umano ang ikalawang phase ng programa na itinuturing ng BIFAR Bicol na tagumpay din nila. Ito naman po talaga yung layunin ng aming ahensya, yung makita na lumago yung mga ibinibigay na asistensya ng gobyerno. And ito nga po, just recently dito sa PAACAP, talagang matagumpay yung tulong na ibinigay ng gobyerno. And dahil kumita na po yung kanilang yung proyekto na ibinigay sa kanila. And in fact po, aside doon sa harvest, dahil matagumpay yung kanilang ani, plano rin nila na magsubok na ng iba pang high value species kagaya ng grouper para mas madagdagan yung kanilang kita at mapalakas pa yung asosasyon nila. Dahil isa din po sa mga layunin ng SAAD program ay magkaroon kami ng mga asosasyon na magiging entrepreneurs or business association. Kami naman po sa BIFAR Regional Office 5 sa pamamagitan ng SAAD program at sa pangunguna ng aming Regional Director na si RD Ariel Quinto, patuloy po yung aming pakikipag-ugnayan sa baba sa ating mga lokal na gobyerno at sa ating mga mangingisda para makita kung ano yung mga pangangailangan ng ating mga mangingisda. And under
Patuloy din ang ginagawang pagsubaybay ng ahensya sa industriya ng aquaculture sa buong rehiyon para matiyak na nasusunod ang kanilang mga ipinatutupad na regulasyon at ang kalidad ng mga produktong dagat. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Rose Bilista. Salamat!